mga panawagan. Siyempre, yung kanilang ang kanilang perception ngayon, no, yung kanilang titingnan na projection, talagang magkakaroon ng political instability. So kahit na hindi mapatunayan, sabi sa akin, no, sabi ko nga, wala pang probative value, no, yung nilabas ni ni Saldico, no, at saka ni Senator Amy, no, wala pa naman, hindi pa naman pwedeng gamitin sa korte, no, wala pang napapatunayan yun. Pero yung sinasabi natin, ang nawawala dito yung confidence nung business community. At kung mawawala yan, syempre sa ngayon medyo medyo nararamdaman na natin, no. Ako may mga ilang projects din tayo, no, na natigil na because ayaw nang sumumorta ng mga international NGO dahil sa yung kanilang paniniwala, walang mapupuntahan yung pera dito sa Pilipinas kung hindi makukurakot lang. Nako. So, yun yung medyo problema, di ba? Sabi ko, doon pa lang sa mga NGO pa lang. How much more sa negosyo? No? Di ba, ang NGO naman, talaga namimigay talaga ng pera yan, ba? Kasi may advocacy, di ba? How much more sa mga negosyante, no? Na profit-oriented yan. Profit-oriented. Di ba, na ang pinakaayaw talaga nila, malugi yung kanilang negosyo. So, yun, no? Tinignan din natin sa mga, sa foreign direct investment, no? Ibig sabihin yung mga talagang direkta na napapasok na pera, medyo bubagsak din tayo no? So ibig sabihin nagiging trend, no, na ito. Kaya worried talaga yung local businesses natin, no? Kasi syempre connected yan sila, and then kung wala nang namumuhunan sa atin, syempre papalit na konti-konti na nagsasara yung mga negosyo, nagsasara yung mga project, nagsasara yung mga offices. So malaking problema talaga yan. No? And of course, kung ito magiging momentum pababa, mahirap po makabawi kasi momentum na diba? Kung ito po yung momentum pababa, mahirap na po makabawi. So kailangan talagang maibabawi. Sa ngayon pa lang, no, hindi pa ganun kalakas yung momentum, dapat makabawi na yung ating gobyerno. So, Prof, punta tayo sa ano kaya ang magandang solusyon dito dahil even VP Sara, tinanong siya once in an interview, no comment din siya doon sa papalitan yung gobyerno, papalitan yung Pangulo. And all she's asking is magpa-drug test yung Pangulo para mapatunayan ng taong bayan na yung mentally to take care of this country. Ito naman pinalulutang ng mga negosyante na magpalit at lagyan ng caretaker. Given the situation, itong status quo natin, ano kaya ang may magandang gawin ni PBBM to gradually, talaga totoo yan, nawawala yung confident lalo na sa business sector at even yung mga tao, yung ordinary people Kasi yung mga tao, yung iba hindi naman nagsasalita pero sa tingin nila kasi, kapatid kasi yun si Amy. So, ano kaya ang magandang gawin para mabalik naman itong, lalong-lalo na papunta na tayo ng pa-December na tayo? Yeah, actually, magandang tanong yan. No? Unang-una, address niya yung corruption issue. No? Yung sa drugs, collateral damage yun. Kaya lang naman lumabas yung sa drugs na yan. Kasi nga, parang walang ginagawa yung presidente. Despite itong talagang lantaran na talaga, di ba? Parang dahil sa wala siyang ginagawa, naki-question ngayon yung kanyang credibility. Tapos ngayon, naglabas ngayon ng ebidensya yung kapatid, di ba? Na ito, i-question niya ng credibility nito kasi ito yung ginagawa. Instead na solusyonan yung problema natin, nagda-drugs na lang ito. So wala sa tamang isip. So sa akin, unahin niya ngayon, no? Okay, address muna itong corruption. Once and for all. Ilabas na niya kasi ang nangyayari kasi pinoprotektahan niya pa yung mastermind Kasi alam ko na diyan lang sa tabi niya yung mastermind. So mag-uunahan na lang sila kung talagang if push comes to shove, talagang back against the wall. Mag-uunahan niya, no? It's either ilalaglag ni Martin Romualdez ang presidente or ang presidente ilalaglag si Martin Romualdez. Yan sabi ko, gawin na nila ngayon. Wala naman, doon din naman mapupunta yun, gawin na nila ngayon. Para at least, di ba, ma-address na yung issue ng corruption. Pag once na ma-address yung issue ng corruption, di ba, yung makikita nyo na pakonti-konti, babalik. Sige na, nakulong, natanggal, etc. So makikita din ng international community na at least may ginagawa tayo. Hindi itong ngayon na, nag-file kami ng kaso, may mga warrant tayo, mga to. Maliliit lang to, mga inutusan lang to mga to. Di ba? So kahit na ubusin natin ikulong lahat yan, pero yung mastermind, nandun pa rin. Ganun pa rin, di ba? Corruption pa rin yan. So
yun, once and for all, address na, no? Stop protecting people around you kasi talagang it will pull you down, no? So kung sabihin na natin na no, yung naging problema lang talaga sabihin na natin kasi hindi naman natin wala pa tayong ebidensya. Naging problema lang talaga is hinayaan niya yung mga tao na like ni Martin Romualdez at ni Zaldico na pabuyin yung ating budget. And so be it, di ba? Yun na yun. No? I-surrender mo na yung mga yan. Di ba? Para ang duda ko kasi pare-pareho sila may mga hawak na baraha. Yes. Diba? Na, sige, ilabas mo yung baraha mo, ilalabas ko rin yung baraha ko. So, and lahat tayo dito, damay-damay tayo. So, I think yun yung nagiging situation sa ngayon. Kaya, they are still protecting each other. So, and for me, nakakatakot yun. Kasi nga, yung mga tao nagagalit na bakit ito lang, no? They are trying to appease the people pa rin, no? Sabi mo ito na pag nahuli pag nahuli itong si Zaldico, 'di ba? So doon nila ilalabas lahat. Pero sinasabi nga natin, hindi pwedeng si isang kongresista lang yung nagmanipulate ng buong budget, no? Kasi ang niyan is that marami diyan kakuntsaba, hindi yan kaya ng isa, no? Kumbaga sa basketball team, hindi mo pwedeng panalo yung laro, ikaw lang mag-isa against the whole team, no? Against sa kalaban. So, yun, no? I-surrender na niya, no? Kung sino man ang mga involved dyan, salimutan na nila ang 2028 kasi they're still hoping na, they can still salvage 2028. I-surrender na nila yan and then, makikita nila na pa konti-konti, babalik na yung tiwala ng tao. All right. What can you say about BP Sara? For example, mag-resign si BBM. Well, of course, sabi sa konstitusyon natin, nandyan naman yung vice presidente, so pwede. Ito ba'y makakatulong or sa tingin mo, Professor, mas palala ng sitwasyon ng bansa? Yeah, actually, ako personally dapat. Kasi ang lang naman, yung stability kasi ng isang democratic institution, nakasalalay doon sa mga institution din. No? Like for example, nakasalalay sa constitution. Kaya nga tayo may constitution, di ba? Para in case of questions, in case of doubt, yun yung sasagot. No? So technically, para talaga magkaroon ng stability, sundin natin yung constitution, no? Ako nga ang motto ko sa buhay, if all else fails, follow instruction. So ano ba yung instruction sa atin? Di ba? Yung instruction sa atin, pag natanggal yung presidente, sunod yung vice president. Yes. Now, if meron tayong questions sa vice president, sabi, yung vice president din may allegations din of corruption. Yes. Di idaan din natin sa proseso, di ba? Hindi yung kasi ako may problema ako sa kung magre-resign si presidente, dapat mag-resign din si vice president. So, kung ganoon, bakit hindi magre-resign yung mga corrupt na senators? Bakit hindi magre-resign yung mga corrupt na congressmen? Bakit hindi magre-resign yung mga corrupt na governor, vice governor, 'di ba? Pababa doon sa sabi na natin pababa doon sa SK. Lahat ng mga corrupt mag-resign. So why would we stop until sa vice president lang? 'Di ba? So parang sinisingle out natin. Single out. So sa akin, sige, okay, kung may questions, anyway, ang duda ko naman, and maalala niyo ako pagdating ng February, ang duda ko kasi, they are still trying to survive until February. Bakit anong meron sa February? Kasi sa February po, filing, mag-file impeachment. ng impeachment. Kasi natapos na yung 1 year. So, pwede na po ulit mag-file ng impeachment. So, I think yun yung kanila gagawin. They will try to survive until February. Okay? And by that time, pwede na mag-file ng impeachment against the Vice President. So, yun na, quit. And I think ito rin yung susuportahan ng nung the other opposition. Diba? Yung mga original opposition like yung mga Liberal Party. Kasi nga, di ba? Marami kasi yung especially yung mga against the Duterte, marami kasi natatakot na if si VP Sara, 'di ba? Nag-warning na si President Digong na yung mga umapi sa amin, yung mga umapi sa mga DDS, ingat kayo pag nakaupo yan si Sara, patiti pa sa akin yan. Diba? So may mga ganun So, syempre, natatakot sila na babalikan sila. Kahit nga si di ba? If you notice, si Secretary Lucas Bersamin, kahit na pinagtabuyan na siya ng administration, sinasabi niya pa rin na hindi, mas okay pa rin na under the Marcos leadership, kasi alam niya pag nakaupo si Sara, siya yung isa sa pinakaunang babalikan, isa siya sa isa sa mga naging susi kung bakit nakulong si President Digong. All right. So itong si Bersamin naman, Professor,
ano bang nangyayari sa kanya dito? Naging sangkalan ba ito? Or kasi sinasabi na magkapagpa-confirm lang daw ng itong relation ni Bersamin doon sa corruption na 52 billion siya ang naghawak ng at nag-distribute ng kickbacks, ay itong si former DPWH Secretary Manuel Bunuan. Wala naman si Bunuan, umalis na din naman. Ano ba ito? Ito ba'y patungo tayo sa solusyon dito o iniikot-ikot na naman ni Bongbong itong Yeah, actually yung key ang basa ko dito, no. Itong key Bersamin tsaka itong key Pangandaman. Kaya ako sabi nga yan, medyo may problema yung pag-resign kasi hindi naman daw sila nag-resign. Pero sa akin ang naging objective dito ng administration is ilayo itong dalawa sa mata ng publiko. Okay? So ang duda ko, may alam itong dalawa na pag piniga-piga natin ito, no, medyo medyo baka may makuha tayong ito yung magko-connect, no, between kung sino man yung mga mastermind, kasi dumaan sa kanila, no, dumaan sa budget, no, sa DBM, at dumadaan yan sa executive secretary. So most probably meron silang first-hand information, okay, regarding this, no. So para medyo malayo sila, no, sa mata ng taong bayan para tumahimik na rin. So, yun, tinanggal itong sila. So, I believe meron silang although pwede na sabihin na hindi sila involved, okay, kasi wala naman tayong ebidensya, pero I think they know vital information kung sino talaga yung involved dito. And that's the reason why sila po yung mga tinanggal, because kayang-kayang i-connect niya, no. Remember, tinanggal sila kasi after nagsalita si Zaldico. Kasi I think kayang-kayang i-connect ni Zaldico na ano yung nalalaman ni Secretary Pangandaman at ni Secretary Bersamin. Okay. Last na lang talaga, Professor. Makakatulong ba sa bansa o sa administrasyon ni PBBM kung magpalit na rin siya ng Palace Press Officer? Yeah, actually medyo depende, no. Kasi yung una, kung titingnan mo, no, very effective si Yusek Claire, no, na magtaboy ng mga issue, di ba? Technically, hindi niya sinasagot yung mga issue, di ba? Magaling siya magtaboy, magaling siya na hindi sa Duterte to, di ba? So magaling niya siya mag-twist, no, ng information na natuturo sa ibang lugar, sa ibang tao, no? So kung yan lang yung gusto mo, no, itaboy yung mga issue, yes, no, you should keep, no. Pero ang nangyayari kasi, no, pag tinataboy mo at hindi mo sinasagot yung mga issue, lalong nagagalit yung mga tao. Correct. Diba? Hindi na nga nakatiis yung isang reporter ng ABS-CBN. Diba? Kasi nga, tinataboy niya. So, yun, no, sa ngayon, okay siya, no, kasi nga, na medyo mainit yung issue. Pero yun na nga, no, habang patagal, no, kung hindi talaga niya sinasagot yung issue, syempre, mas magagalit yung tao. At kung magagalit yung tao, baka mas mapadali, no, yung buhay ng administration. Alright, so with that note, maraming salamat Professor Ramon Bilino, sir, for giving us time and shedding light dito sa mga usaping ito ng bayan. Thank you, sir, at magandang umaga. Okay, maraming salamat, more power, God bless, and stay safe, Patalan. XFM Katropa